ugat pa. Yan. Go. Okay. Hello guys, nandito po kami niyan sa sa ilalim ng manggahan. Ayan po. Gagawa kami po ng prank dito sa ilalim ng manggahan. Ayan po, huwag niyong kakalimutan. May nakalimutan kayo. Subscribe, like, and share. Ayan po, papakita ko na po ang pakwan na malaman. Ayan. Ayan po. Suppose eh. Oh. At meron pa pong iba na halaman dito sa ating daigdig. Ayan po, papakita ko po lahat ng aming taniman dito sa aming kalikasan. Ayan po, ay sili po yan. Mahal po yan. Mahal po yan. 70,000 po yan. Ito naman po ang talong natin. Ang pambansang gulay. 60,000 lang po yan. Ayan po ay okra. Ayan po. Masarap po yan. Meron pa pong iba. Ito po yung kamatis. Hindi pa po hinog. Kung gusto nyo hinog, papakita ko po sa inyo. In 5 seconds. Ayan po. Sobrang hinog na po yan. Masarap po yan. Tignan nyo po. Yan o. Yan. Ayan po. Kung napanood nyo po ang aming video, huwag nyo kakalimutan. Subscribe, like, and share. Bye-bye!